Good afternoon, guys! Happy Tuesday! Wednesday pala! Ano yung Tuesday? Wednesday. Kain tayo, guys. Lunch. Ito yung leftover ko from kahapon. Tinolang manok. And konting rice. Naka-edit na ako ng video kanina. So, lunch muna ako. And then may gagawin tayo mamaya. Mga gawaing bahay. Okay, kain lang tayo. Nagpahinga muna ako dun sa workstation ko kasi kapag hindi ako tumayo, wala. Hindi ako matatapos dun hanggang sa dumating sedan. Gusto ko mag-tidy up ng dito ba? See? Tingnan nyo ang gulo. Yan, hindi yan dyan dapat. Dito yan eh. Dito ka. Yan. So, dapat ayusin ko yan. Kasi sa lahat, yan lang yung hindi na-organize ng maayos. Na-organize ko na kasi to. And in fairness, maintained naman siya. Like, see, hindi naman siya magulo. Tapos yung ito dito, okay naman. Hindi naman siya ganun kagulo. Magulo siya na slide, pero hindi ganun kagulo. Ito, tama din. Diba? Tsaka dito. Oh, yan na lang talaga. Tapos nadagdagan pa ng mga mason jar. Hindi na ako gumagawa nito. Isang beses lang. Yung 3 lang. Kasi para kay Dan, parang sobrang ang haba ng proseso ko daw sa like, hindi naman. Para sa akin, hindi naman. Kasi mix-mix lang naman ng mga ingredients. Pero sabi ni Dan, wag na. Okay lang sa akin yung oats lang at saka honey. At saka milk, yun lang daw, napakasimple. Sabi niya, ang dami pa ng ginawa mo. Mas gusto pa niya daw yung oats, honey, at saka milk. So, yun na yung ginagawa niya lagi. So, ito, hindi ko siya nagagamit. Maghanap pa ako ng bagong ingredients kung paano yan, gawin. Anyway, ayusin natin to guys, kasi ang gulo-gulo. Wait, check lang ako sa Pinterest yung mga ideas kung paano yan. Ayusin. Okay, may nakita ako sa Pinterest, guys, ng mga picture na maganda sila tingnan. Wait, tingnan ko lang kung mag-work sa akin. Kumuha ako nito. Meron ako, parang nakuha ko ata to sa Daiso. So, yung ginawa is yung mga lid. Iba-iba kasi yung sizes nung amin eh. Yun din. Ito dapat hindi ito dito. Lagay muna natin to sa labas. Tapos ito din. Alam mo, yung gagawin ko is i-segregate ko muna siya and see kung may mga kapares sila. Ito, hindi to akin. Kay Kati to. Kati, maganda. Iuwi ko yan sa inyo. Sa inyo yan. Kanino ba to? Feeling ko sa mama to ni Don. Hindi to sa amin. Wait, ko lang muna. Separate ko muna sila lahat, no? And see kung may mga kapartner sila. So, meron tayong mga puro takip lang. O, diba? Walang kapartner. So, dyan kayo. Tapos may mga plato tayo dito na hindi ko alam kung saan galing. Plato ba to? Or parang frisbee? Plate. Plate naman. So, ito lang. We need to work on this. Which, hindi naman ganun kadami. So, dito, mahirap siguro. Iba-iba kasi sizes. Wait, linisin ko lang to ha. And then, i-organize natin sila. Wala akong pasahan. Ayan. So, yung nakita ko sa Pinterest, meron siyang ganyan. Diyan yan nilalagay lahat ng mga takip. Bongga naman talaga, guys. Oh. Diba? Kanina, ang gulo-gulo. Ngayon, ang bilis lang. Ito, tapos na. Wait, lagay ko to sa gilid. Ay, ang galing. In fairness. Wait, dyan. Ay, nakakatuwa. Ang galing. Yan na. Tapos na.
Yun lang. Tapos ito, dito eh. O, diba? Galing lang. Bilis lang. Ang galing. So, lagay lang sa isang, like, you know, isang storage yung lahat ng takip. Tapos, ikaw na bahala mag-organize ng mga lalagyan. Lagyan ko lang siya yung pinakailalim, yung pinakamalaki, ganun. Para nag-stack lang siya ba. Tapos, nandito yung mga mason jar natin. Yan. Tapos, itong mga to, hindi kasi natin itong gagamit. Hindi ko alam, nasaan kaya yung ito? Maganda to eh. Nasa fridge ba? Eh, bakit walang takip? Tapos, meron pa tayong mga ganito, oh. So, insert na lang natin yan kapag hindi na ginagamit, ba? Diba? Baka nandito. Wala naman. Ay, hala, meron pa pala akong pork sisig. Yan natin, iulam natin siguro bukas. Wala namang storage na. Asan kaya yung kapartner mo? Naglinis ako ng bahay na hindi ko inasahan, guys. Hindi pa ako tapos, pero natapos ko na dito yung lounge at saka yung kitchen. Tapos, kasi nga naglinis ako ng banyo, yung basahan, nilabhan ko, so maingay. Yung kasi nilabhan ko yun, meron tayong isasampay, so ito, tupi-tupi. Ko na din, iron ko na din yung work clothes niya. Kadalasan siya yung mag-iron. Inuunahan ko lang minsan para wala na siyang gagawin ba pagdating niya sa bahay. Ayan, tapos na. Ligpit lang natin to. Nanonood ako ng sa Showtime ba, yung mga funny moments. Nakakatawa kasi si Vice ganda. Wala pa si Dan, guys. Magtahi muna tayo. Ito yung namin, rug namin dun sa banyo. Tingnan nyo. Pangit na niya tingnan kasi dahil dyan. So, tatahiin ko siya. Hindi ako gagamit ng machine pa. Kasi diba may maliit ako na machine? Wait tingnan ko lang kung anong ganap. Ayan, so nalagay ko na yung mga pins. Ganyan na. So, in place na sila. Tatahiin ko na yan, guys. See, yung sa likod din. Tatahiin ko na yan. Ayan, tapos na. Ayan, guys, tapos na. Hindi siya perfect, pero okay lang yan. Pasahan lang naman. Okay. Lagay ko lang to sa banyo, mga kaibigan. Si Dan, wala pa rin anong oras na. Madilim na, madilim na sa labas. Oras na ba, Daddy Boy? Luwi, magsi-6 na do. Tayo, guys? Magluto na tayo ng dinner. Kasi, para pagdating na Dan, okay na. Ready na yung dinner natin. Luwi, madilim na talaga. Ay, yung kandila pala na sinisindihan ko, bigay ito galing Japan. Yung isa sa mga pumunta sa meet and greet. Ito, Pleasant Morning. Original fragrance candle. Mabango siya. Para siyang yung sea salt na amoy. Yung ganun parang panglalaki. Ano bang dinner namin ngayon? Pag naalala ko si Dan, may appointment ng alas 5. Okay. Beef. Meron tayo dito, T-bone steak. Masarap tong T-bone steak kasi mabuto. Tapos merong mga medyo fatty ng konti. Yan nilutuin natin. Yung choices kasi is ito, steak. Tapos merong salmon. Yan yung dinner namin kagabi, diba? So, steak muna tayo. At saka yung isda na binigay ni Manay at saka ni John.
Kaya nga lang nag-isda tayo kagabi. So, ito na muna. Steak tayo. Tapos sa Friday, kakain kami sa labas. Nakaplano na yun. Excited na sila maglaksa. I-season ko lang to guys. Tapos i-air fry natin. Sana magkasya sa air fry. Kasya naman siguro. Malaki kasi yung isa kay Danyan. Ito yung sa akin. Hala, ano yung side dish natin? Okay, merong baby broccoli para kay Dan. At saka corn. So, merong baby broccoli at saka corn. Side dish natin. Dito na si Dan, guys. Oh, you tied it all up, did you? Oh, that's pretty good. Yeah? That's pretty good. Yeah, good job. Ay, nako, Danny boy. Kakarating lang talaga niya. Kakatapos ko lang hugasan yung steak. I-season ko lang, guys. Para na-air fry na natin. Dinner is ready. Ang laki ng steak ko. Usually, konti lang eh. Pero walang rice. Dalawa yung nandito kasi. Sabi ko, kapag hindi ko naubos, ibibigay ko ka Dan. Kasi yung kay Dan, ang laki na nung meat niya. Babe, let's show them your meat. Yan. Tapos may broccoli pa siya. Naubos na ngayon dyan na side o. Anyway, kain tayo guys. Kain. Guys, Dan will cut my hair. Matagal ko nang gustong ipakat ng medyo short. Kasi gusto ko naman talaga sana short. Kaya lang hindi pa nga tumutubo yung mga bagong tubo natin. So, sabi ko, dahan-dahan na lang natin ikakat. Gusto ko na siya ipakat dito. Like, siguro mga dito. Ganito ka-ikli siguro. I'm not sure. We'll see. Pero ipapakat ko sa kanya. Hindi ko nga binasa to kanina. Kasi feeling ko, babasain ko siya today. Para ikat ni Dan. Pero hindi ko muna babasain. Ang dami kong bagong tubo, guys. Nakakatuwa. Like, hindi ko alam kung makikita nyo. Ang daming maliliit, diba? Mga bagong tubo yan. So happy. Hindi pa talaga siya mahaba. So, hintayin ko na humaba yung mga bagong tubo. Siguro mga dito. Para makat ko na siya ng ganun ka-short. Like, as long as like decent na yung length niya para pwede na ikakat ko siya agad-agad. But right now, hindi pa kasi. Meron pa akong extensions na dito pa din yung mga extensions ko. Wait, tingnan natin kung may makuha tayong isa para mapakita ko sa inyo. Yan oh. Sige, kita nyo ba yan? Kita nyo? Yan. Isa yan sa mga extensions natin. Pero may mga bagong tubo na. Pakat tayo kay Dan. How are you gonna do it? Easy. Wait, umayos ka. I don't think that's easy though. Wait. You have to let me do it my way as well. I just want you to cut it. Like, how are you gonna do it? Alright, I'll do it my way, and you have to trust me. Okay? Okay. Just how much do you want cut off? I'm happy to even cut it really short if you like. Like maybe here. That short? Okay. Okay. You're gonna trust me though. Were you a hairdresser before, babe? I wanted to be a hairdresser when I was growing up. You wanted to be one? Yep. Really? Yep. Okay. Have you tried cutting people's hair? Yep. He dyed my hair once. He dyed my hair before, guys. Ililink ko yung video sa cards. How short do you want it? Like shoulder length? Here. Here? No, here. Oh, look. There. Okay. Alright. Look at. Okay. Alright. That's much cut off. If you keep it moving, I'll lose the line. Oh, sorry. I'll lose the line. You don't want me to lose the line. Okay. Oh. Pinaantik na. You're doing it really fast. It's really easy. Oh, you make me laugh so much. Oh. Alright, stay still, stay still. Let me just Oh my gosh, it's so short. Ano ba? Wow. Feel na feel. Sige nga. Oh, wow. Binasahan niya talaga yung, is it straight? So I'm gonna check out.
Look, Sige. it's pretty good actually. What? What are you doing now? But just you flip like Yung narinig ko, pinano? Hindi yung pinaganon-ganon ba? Tak, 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 tak. Yung sa kanya, gaganon yung dire-diretso. Wow. All good? it's all good. Oh! Oh. It is so short. No, it's not. And that bit can go shorter. If you want to go up to here, I'm serious, I could do it. I could do that right there, yeah. Wow, it's so short, babe. Allah! That's my new hair, people. Oh my gosh, babe. Good job. Who needs a hairdresser? Exactly. I don't. Let's one last look, let's just check it all. Wow, one last look. Come on, check mine. See? Tama na yun, babe. That's enough, my love. That's pretty good. Oh, good. Thank Yeah, you it's very pretty much. good. Thank you, my love. That's alright. I got this. I'll take care of this. Tatakbo siya, guys. You can go run, my love. Thank you. And this is my hair, fully dry, people. Okay lang siya. Maikli. Siguro kapag ano ko siya, strinate ko siya, mas maganda pa siya tingnan. But like, yeah. Yan siya. Nang na-dry na. Okay lang. Diba? Galing ni Darren. Fairness sa kanya. Fairness talaga sa kanya. Siya na talaga. Anyway, I have short hair again. Siguro mga 3 to 4 months, magka-catch up na itong mga baby hair ko. Tapos pwede na, like, sila na lahat. Siguro mga ganyan ka ikli. We'll see. We'll see. Sana, tumubo na sila. Sana mag-catch up na sila very soon. Diba? In fairness. Sa mga nagtatanong ko ano yung gamit kong shampoo, ano guys, yung maraming beses ko na siya napakita sa haul ko. Marc Anthony Grow Long na shampoo, yun. Anyway, mag-skincare lang ako, guys. Hindi naman ako nag-makeup today. So, nothing on my face. Tapos, ito yung skincare ko kaninang umaga. So, iba yung skincare ko sa umaga. Iba din sa gabi. Kaya, like, kapag gabi na, kahit na wala naman akong tatanggalin ng makeup, hinuhugasan ko pa din yung mukha ko para magamit ko yung skincare ko, yung ating 30-day miracle na set. Yan. Pagdating ni Dan, manunood kami ng series. Yung pinapanood namin ngayon sa Netflix is yung Dead to Me. And so far, maganda siya. I think naka-4 na episodes na kami. And yeah, maganda siya actually. So kung naghahanap kayo ng series na papanoorin, Dead to Me is good. Anyway, yun na yung video. I hope nagustuhan nyo yung vlog. Please like this video kung nagustuhan nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.